welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, maggagawa tayo ng leche flan. Sa halagang 20 pesos, kaya mo na makagawa ng leche flan. So, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng leche flan na 20 pesos. Bago ka pala sa aking channel, please subscribe and turn on the notification bell. So una, lalagay po natin tong bear brand. Sunod po ang tubig. One-fourth cup of water. So, i-mix po natin siya. Sunod naman po, lagyan po natin siya ng itlog. So, i-mix po ulit natin. Ilalagay na po natin yung calamansi juice. So, ayan. So, hahaluin po natin. So, guys, ito na po yung 3 spoon. So, dalawa pong yung ginawa ko kasi maliit po yung lalagyan ko. So, dalawa na lang yung ginawa ko. So, pagkakasyahin natin sila sa dalawa. So, ikakaramelize po natin. Lalagay po natin siya sa apoy. So, guys, nakaramelize na po natin. So, guys, sasalaan na po natin kasi para matanggal po yung mga buo-buo. So, oh my God. Hindi kasya. Guys, sasalaan na po natin. So, hi guys, lalagay na po natin siya dito. Yan. 2 hours later.